Aresto po ng otoridad ang isang 55 anyos na janitor matapos lumabas mula sa isang nasusunog na classroom sa Pugo Elementary sa Alaminos City noong hapon ng linggo, Abril 5. Ayon sa investigasyon, papasok sana sa silid ang isang guro nang makasalubong niya ang suspek na nagmula sa nasabing classroom. Tumambad sa guro ang nasusunog na mga basahan at pintuan ng banyo sa silid na agad na nagdulot ng alarma. Agad namang naiulat ang insidente sa barangay upang mapigilan ang pagkalat ng apoy at maiwasan ang mas malaking pinsala sa paaralan. Naaresto ng responding otoridad ang suspect at isinuko sa Alaminos City Police Station para sa kaukulang investigasyon at posibilidad na pananagutan sa nasabing insidente. Patuloy naman ang investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang sanhi ng sunog at ang lawak ng pinsalang dulot nito sa pasilidad ng paaralan. IFM News. IFM News. IFM News.